Baka nagulat kayo kung bakit ako nagpalit yun. Namiss ko kasi kayo eh. Sayang at wala si Drew. Kamusta naman kayo? Ano yung mga pinagkakabalahan niyo? Mula nung na-aksidente ako, hindi ko na kayo naasikaso eh. Meron ba kayong gustong ikwento sa akin? Baka meron kayong gustong sabihin sa akin. Tori, please! Open the door, it's me! Kuya, kailangan ko lang makausap si Tori. Tori! Okay na, Kuya. Sige. Drew, ano ba? Kung lasing o sabog ka. I'm sober. Please, pakinggan mo ako. Just listen to me. Nakakapagod ka, mahalin, Drew. I know. Kaya nandito ako. Kasi sawang-sawa na rin ako. Kaya gusto ko ng bagong buhay, Tori. A fresh start with you. After mo sabihin na you hate me? I did not mean that, okay? I'm so sorry. Hindi totoo yun. I'm so sorry, Tori. Tori, ikaw lang ang babaeng namamahal ko ng ganito. And you're the only person that made me feel, made me believe na I deserve a second chance. Please, I want to be with you, Tori. Second chance, Drew? Pakilang chance mo na to? Paulit-ulit na lang tayo. Please, Tori. Please. I love you. Ano yan? Nothing. Gusto mo ng second chance, pero ngayon may sikreto ka na agad? Kauseb, kinakaliwa mo pa rin ba si Colleen kay Florabel? Ano? Ikaw, Dave. Nagpapanggap pa rin ba kayo ni Vega na masaya kayo? Tapos ka na bang paasahin at paikutin ang bago mong asawa? Kaya lang, Cherry. Naman. Ang dahilan bang para hindi ako maging okay? Mahal, magpahinga ka na. Di mo iutos ang gagawin ko. Si Drew. Asan si Drew? Malamang nag-a-addict na naman. Upo! Walang aalis. Kuya pa ako. Seb, umupo ka mo. Makinig ka sa kuya mo, Seb. Drugs yan? Hindi ko na to kaya, Drew. Sorry, this is our token para makaalis tayo dito sa lintik na lugar na to. Away from those people, sa mga kapatid ko, sa pamilya mo. Drew, mahal kita. Pero hindi ko iiwan yung pamilya ko para konsentihin ka dyan sa bisyo mo. Hindi ako gagamit, Tori. I swear, hindi na ako gumagamit. I just need the money para makapagsimula ulit. Kaya huli na to. Huli na to. Kailangan ko lang tapusin to. After this, aalis na tayo. Huwag mo kong sukuan. Huwag mo kong sukuan. Yan ang hirap sa inyo. Lumaki kasi kayo sa layaw. Pinalaki kayo ng walang kwentang ama. Mga nagahari-harian!
Yan ang minana niyo sa tatay niyo. Ang pagiging sinungaling. Jenny, this is enough. Anong enough? Kung walang susuway sa inyo, ako ang magtutuwid sa inyo. Jerry, ano bang pinagsasabi mo? Please, tama na. Ako ang magsasabi kung kailan tama na, Seb! Hindi ikaw o kung sino mang sa inyo mga Estrella. Ako! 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 Ako lang! Ganyan ko kayo kamahal. Hindi ko hahayaang masirang pamilya nito. By the way, kausap ko mga lawyer nating Estrella. Hindi pa nga pala nalilipas sa inyo ang titulo ng radyo. Dahil ibinigay sa akin ni Dave ang lahat, nasa pangalan ko pa rin yun. Sabihin, kung gusto niyo makuha mga parte niyo, ako ang magdidesisyon sa mga buhay niyo. Ito lang ang paraan para maisalba natin ang pamilya natin. Kain na kayo. Anong nangyayari kay Cherry? Ba't ganun siya kumilos? Alam na ni Cherry. Anong alam niya? Pinabasa ko sa kanyang sulat. Anong problema mo, ha? Anong problema mo? We had an understanding. Ano ba? Hindi ko na kaya magsinungaling sa asawa mo. Hindi ko na kaya! What do you expect? Huh? What do you expect? Patatawarin niya tayong lahat? Ha? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ang alam ko lang, she deserves to know the truth. Ang kapal mo ka mo. Ang kapal mo ka mo. Pagkatapos mong pangunahan yung panluloko kay Cherry, tapos ngayon ang tingin sa ating lahat, manluloko! Tapos ano? Ano? Ang mahalaga, alam na niya. So alam na rin niya yung kay Drew? Hindi. Pero gusto ko na no, sabihin. No! Huwag mong sabihin kay Cherry ang tungkol kay Drew. Huwag mong sayangin lahat ng sakripisyo ko! Sinasabi mo? Sakripisyo mo? Lahat tayo ng sakripisyo ko. I lost Cherry. To guard this damn secret! Kasi
sinasabi mo? So ano? Hindi ka pa rin nakamove on? Hmm? Akala ko ba masaya na kayo ni Becca? Magkakaanak na kayo, oh! Wala na kami ni Becca. Ano? Hindi siya buntis. She broke up with me at ayokong pag-usap. Great. Ngayon, pare-pareho tayong miserable. At ikaw, isa ka pa. Talaga lang, ha? Si Florabel? Seb, dumadagdag ka pa sa problema ng pamilya. Kinatapos ko na. Kinatapos mo? Oh! Ayusin mo yan! Sinasabi ko siya, ayusin mo yan bago pa yan sumabog at mag-iskandalo. Huwag mong lukuhin si Colleen. Huwag kang gumaya sa amin. Alam ko, hindi talaga. She deserves better. The women in this family deserve better. Pagod na rin ako, Drew. Pagod na pagod. Kanina tumawag si Mama Earl. Di ko sinagot. Kasi naisip ko, di na ata tama na ubusin ko pa yung lakas na kakasalba sa kanila. Bigay ko naman lahat eh. Lahat ng kailangan nila. Pero gusto ko na nakapayapa. Kaya nga maayos ko lang to. After this, lumayo na tayo, Tori. Ano kung di pa yan yung huli? Ano kung may kasunod pa yan? Maghahata ka nila tayong dalawang pababa. Ayusin ko ang sarili ko. I will be a better man. I will fix myself. Because only you deserve the best story. Hindi yung murder na Drew. Hindi yung addict na Drew. Hindi yung bunso ng Estrella si Drew. You deserve the best of me. I'm sorry kung minsan natatalo ako ng sarili ko. Mahirap kalaban ang sarili. Pero mas mahirap kung iisipin ko mawala ka. So, just give me time. Tapusin ko lang to. Babalikan kita. At kahit ano pa yan, we will face it together. Second chance.
asan si Drew? Kailangan nandito siya. Hayaan muna natin si Drew. Puro hayaan, hayaan. Kaya nalulong sa droga yung patang yan eh. Kung ayaw mong hanapin, ipapahanap ko si Drew. Jerry, tanggap kong galit ka sa akin. Galit ka kay Papa. Gusto mo saktan-saktan mo ako. Gawin mo anong gusto mo. Pero sana, please, ayusin natin to. Hindi mo ba nakikita pa ako? Inaayos ko na. Itutuwid ko lahat ng baluktot dito sa pamamahay na to. Lilinisin ko lahat ng kalat sa kasulok-sulukan. Marami magbabago. Kaya humanda kayo.